Welcome to our FB page na free reviewers managed by Leonalyn. Now let's do Abstrac Reasoning. And by the way, itong domino na ito, na-upload na rin natin ito sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Kung paano i-search, ito lang isulat nyo. Which figure is next in the series? Tapos idugtong yung domino, pati yung name natin na Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload. Marami pa naman tayong mga kalintulad nito, yung mga dominos, yung mga abstract. So anyway, ito ay galing sa isa sa ating mga followers. So pinipm niya ito. At medyo marami yan. At yan din yung abangan nyo sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. At ito naman yung iba pa mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Now, which figure completes the series? When it comes to abstract, yung mga figures na yan, pattern lang ang hanapin natin. So ito ay magkasunod. Ang obvious na pattern, yung black na lang, nasa taas, baba, taas, baba. So therefore, yung next ay dapat nasa taas. So eliminate na natin itong si letter D. Next, doon tayo sa mga maliliit na box. Dito, wala. So 0 tayo. Sa next, meron tayong isa. Then, sa pangatlo, meron tayong 2. And then, dito naman, meron tayong 3. So, 0, 1, 2, 3, obviously, hanapin natin yung may 4 na mga boxes. At yan ay nasa letter A. 1, 2, 3, 4. So, ang sagot natin dito ay letter A. Next. Which figure is next in the series? So, dominos tayo. Napapansin nyo, 3, 3, 3, alternate na 3. So, therefore, dito ay dapat 3 din yung dots. Si letter A lang naman ang may 3 na dots. So, yan na yung tamang sagot. To confirm our answer, hanap muna tayo ng ibang pattern. So, dito tayo, alternate 0, 2, next, 4 dots. So, 2, 4, dapat dito ay 6. At 6 din yang nasa letter A. Isa pang pattern para ulit i-confirm natin kung letter A nga ba. So, 0 na tayo dito sa umpisa. Next, 1. Then, we have 2. 3. Up and down tayo. The next, 4. And then, we have 5. So, therefore, doon tayo sa taas. At ang hinahanap natin ay yung may 6 na dots. At yan pa rin ay nasa letter A. So, confirm na ito na yung tamang sagot. And by the way, never memorize the answer because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin hinanap yung pattern dito. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong naintindihan sa videong ito. Thank you and God bless.